Nakno? The tita left Nakno? Of course he did. She did, yeah, I know. See, of course she did. Iba grabe talaga guys, yung experience na yun. We're just gonna open this little package for mommy, so we're just gonna open this. Okay, is that for me or for daddy? You. Okay. Oh, jewelry! What was it na? Jewelry. Jewelry? Good job. Oh, Say good morning. Say good morning sa here, be. good morning. Good morning, guys. We just wake up We just wake up. Welcome back. to our channel. Third channel. Celine just woke up. Oh yeah, I got it. This is a cute. Oh. This is a cute ring. This is my cute earring. Aw, it's cute. Ano? Pangapot na ate. What's with the achu-achu? Achi. As you can see, Daddy Mark is here. He's working from home today. So last night na set up niya na yung kanyang workstation there. So, can you hear me, Daddy? Wow. Can you say hi, Daddy? Ayan. Oh, Nag-meeting yan sila kanina. So we're very quiet here para Mommy, I found something makapag-focus really si cool, Mommy. Daddy Mark. So, wow. Show me? That's very nice. Itong isa, gusto din, Play with this one, Nak. Because the other one is too small for you. Yes? Yes? Kakagising lang ito from her nap. I just put it right here. How was your nap, my love? But I can't. Silini, can you see your face? Mommy, have Papa! Papa! Yeah! Have a Yeah. look, mine. Wow! Mommy, Hi! have a look, mine. What is that? It's a bracelet. That's my bracelet. I'm trying it on. Mine Do you just, like it? I really love it. Yeah, when it fits you, then you can have it. Wow. So beautiful. Do you love it? We can't have this now. That's yours. What? That is yours. It can't fit on me. Silly girl. I need the exercise. Currently, 11:49 ng umaga. And, nakapagbihis na ang lahat. Tingnan nyo, ito ay may pa-headband ng ganap. Ayan. Ang ating Ate Paris ay nakapagbihis na rin. Pati si mami nyo. Anak! I'm talking, anak. Talking ba? I can't see myself. Ba? Moving a little bit. So, nag-ready kami kasi shortly alis kami. Pupunta kami ng shops. Very dark na, guys. Tingnan nyo, oh. Thank for that. Madilim na sa labas. Kita pa ba kami sa video namin? Yung video screen, it looks very dark. Hopefully, it's yung aking mata lang ito. Yung aking mata lang ba? Or talagang madilim dito sa loob? Is it dark na? Silini? Can you answer my question? Is it dark, Ate Paris? Yeah, really dark. O, nanilim lang talaga ang aking mata. Ate, basta ba? Kay mama's talking ba? May share pala ako sa inyo, guys. Alam nyo ba, hindi ko na share sa inyo itong pangyayari the other day. It was very, very scary. Ninakawan kami dito, guys. What? It's Scary? super scary. Come here, ate. I'm just Can very you sure. help mama tell tita and tito what happened? Come. Ito, alam na alam niya itong... And What happened? the water comes. Wala, That's, Tony. that's a different one. The other one. When the tita. The tita. Mm-hmm. The teacher was in the door and staying with me. He closed the door. You got the keys. You got the phone. And you just got the keys and the teacher left already. And he left the bag in the road Yeah. next to the wall. And she didn't? Pay. Exactly. See, alam na alam niya yung nangyari, guys. So, alam niyo kasi, sa, ang tawag dito, Facebook Marketplace. So, yung
may mga bagay-bagay ako na hindi ko ginagamit or ano, binibenta ko online. So, sa Facebook Marketplace, itong girl lalo na to guys, tinanong niya ako the night before, nag-ask siya ng discount kasi 4 daw na item yung kukunin niya. So, nag-agree ako, sabi ko, okay, I'm willing to take your offer, ganun. And sabi niya, pupunta siya dito ng 1 o'clock ng hapon, the next day. So, walang ano guys, everything was normal, walang, hindi ako nag-isip ng kung ano-ano. The morning comes, nag-message ako sa kanya, sabi ko, are we still good for 1 o'clock this afternoon? Are you still coming? And sabi niya, okay, she's coming. So, around 12:40, nag-message siya sa akin, sabi niya na dumating daw siya ng early, but she's willing to wait. Sabi ko, nandito lang naman kami sa bahay, wala naman kaming, lakad. Sabi ko, oh, that's perfect, welcome down. So, even though nagpipick up sila dito sa bahay, guys, hindi ko sila pinapapasok dito sa bahay. So, sa baba lang ba? So, nakita nyo naman, di ba, may ano sa baba, yung kung saan yung mga garage, doon lang. Hindi talaga sila pumapasok dito. Hindi ako nagpapapasok kasi, I know it's very, very private, it's very dangerous na gawin yan. So, doon lang siya sa baba. So, sinabi ko sa kanya na i-ano mo lang, tawag dito, press mo lang yung intercom, tapos bababa kami. Bumaba kami ng mga kids, bit-bit ko tong dalawa, tapos yung plastic kung saan nilagay ko yung 2 dresses, isang cardigan, tapos isang bag. Ngayon, before kasi siya pumunta dito, sabi niya baka yung bag lang tsaka yung cardigan yung kukunin niya. Pero kasi napasok ko na lahat sa plastic bag. Sabi ko, i-show ko na lang sa kanya kasi baka, 'di ba, magbago yung isip niya, i-take na lang niya lahat ng items na nag-ask siya ng discount, yung agreed price namin. So, dinala ko sa baba. Sabi niya, gusto daw niyang magbayad via bank transfer. So, sa akin naman guys, wala namang problema as long as pumasok yung amount, yung funds sa account ko before nila kunin yung item before sila umalis. Sabi ko, yeah, that's fine. We can do Pay ID kasi yung Pay ID instant siya ba? So, sabi niya, may Pay ID daw siya. So, na-agree namin doon. Sabi niya, okay. Pagkababa namin, guys, ganun pa siya, sa mga kids. Oh, cute kids. Ganun siya. So, wala talaga akong inisip na may masamang pangyayari, di ba, na darating. So, nung sabi niya sa akin na pwede ba daw niyang itry yung dresses sa kanyang car. Sabi pa nga niya na, I'll just leave my bag, like my belongings here sa front door para itry lang daw niya yung dress sa sasakyan niya. So, instead na itry niya sa sasakyan, I offer the garage kasi yung garage naman ay nasa baba, di ba? So, sabi ko, para hindi siya mahirapan kasi alam niyo naman, mahirap mag-change ng clothes sa sasakyan, di ba? Sabi ko, sa garage ka na lang. I'll just get the keys upstairs para sa garage, para sa garage mo matry. At makita mo ay, don't bite mama na. Para okay yung kanyang pag-try ng damit. Alam niyo ba guys, so si Ate Paris, sa hagdanan, kasi mabilis lang talaga guys. Like, I just went up to get the keys kasi yung keys nasa front door lang namin dito. Hala guys, pagdating ko sa pag kuha ko ng keys, I heard na nag-close na yung door sa baba. So I quickly ran downstairs. And you know what? Nakita ko talaga si ate guys. Nagpaharurot ng pag-drive ng kanyang sasakyan. And parang parang nasa shock state ako ba kasi parang naiisip ko na, she left with all my stuff. Hindi pa siya nakapagbayad. Ganun. Hindi ko matanggap na nangyari yun sa akin kasi I once heard the same situation before at parang hindi ko na nangyayari ba sa akin to ngayon. Basta na-shock lang talaga ako guys. Like, I was running dun sa palabas, nakita ko yung sasakyan niya talaga pero hindi ko na maalala yung kanyang plate number kasi alam niyo yun, parang yung hindi ko na alam kung ano yung gagawin ko guys. Basta yung nakita ko lang na umalis
siya. Sobrang bilis ng patakbo niya ng sasakyan. And nakita ko, iniwan niya yung bag sa gilid. Pero wala yung mga damit. So, ibig sabihin, binitbit niya yung mga damit guys. Hindi siya nagbayad. Hindi niya ako binayaran. So, it's robbery. Right? Nag-move tayo dito sa kwarto guys kasi ang ating daddy Mike may kausap sa phone. So, hindi ako makakapagsalita doon sa lounge room. Dito naman ang ating may bisili, no? Naglalaro. So, pagpatuloy natin guys. So, yun na nga yung nangyari. Nung pagkababa ko ay nagpaharurot sa atin ang kanyang sasakyan. Dala-dala yung mga gamit. And parang nag-stop yung mundo. And you know what? Yung nakaawaan ko ha. So, si Ate Paris ay sumunod sa akin. Sabi niya, Mommy, what happened? Why did Tita leave? Ganun siya sa akin, guys. She didn't pay. Ganun pa siya. Nakakaintindi talaga sa Ate Paris, guys, kung ano yung nangyari. So, yung ginawa ko, kuha ko yung phone ko. Tapos, minessage ko siya. Sabi ko, what's wrong? Can you, parang ano ba, may crying emoji pa ako. Tapos, sabi ko, can you return my stuff? Sabi ko nga sa kanya, hindi mo ba nakita may dala akong mga kids? Hindi ka na naawa? Ganun. Tapos, wala siyang ano guys, hindi niya ako binlock. Kasi makikita mo naman, di ba? Hindi lang niya binasa yung mga messages ko. Doon siya nag-stop magbasa kung saan sinend ko yung what's wrong, tapos yung crying emoji. And then, tinawagan ko yung police, obviously, para i-report. And, you know, small things like that, but hindi kasi emergency. Kaya yung mga police ay pag tawag mo sa kanila para i-report, yung sinabi lang sa akin ng police ay go to this link, pag mag-open ka ng mag-file ka ng report, send mo yung mga screenshots, yung mga ebidensya, yung mga ganun, tapos ang tawag ito, i-investigate nila, but then you don't know what's gonna happen after that. So, yun yung ginawa ko. And then, basta nag-message pa ako sa kanya. Guys, sabi ko, you finished cleaning up? Good job. Nakno? The tita left Nakno? Of course he did. She did. Yeah, no. See? Of course she did. Iba grabe talaga, guys, yung experience na yun. Sabi ko sa kanya na I reported you to the police. Ipopost ko yung mukha mo everywhere kasi hindi nga niya ako binlock agad. So, ang tawag dito, na-screenshot ko lahat ng mga photos niya. She's legit. It's the same person. Hindi ko nga, to be honest, hindi ko talaga inisip na magagawa niya yun, guys. Because, as mentioned, she was very nice to the kids nung pagkababa namin. And, she just didn't look like magnanakaw. Kaya nga na, parang, basta doble yung shock ko nung time na yun ba. And, yung ginawa ko guys, kasi part ako ng mga, yung buy, sell, swap groups ng Facebook dito sa Queensland. So, pinost ko yung conversation namin, yung mga photos niya. Sabi ko, I can't believe kung anong ginawa ng babaeng to. Parang sinummarize ko kung ano yung nangyari. And then, obviously, yung ibang mga tao ay nag-react. Like, they were really angry, they were upset, and sabi nila, isi-share din nila sa kanilang pages, sa kanilang, basta ikakalat yung mukha ng babae na yun na walang hiya talagang magnanakaw na yun. Alam niyo ba, sobrang tapang niya kasi hindi niya ako binlock. So, the whole time, pwede akong mag-message sa kanya, pero hindi na ako nag-message ng kung ano-ano pa. After, sabi ko sa kanya na I reported you to the police at ikakalat ko yung mukha mo. Hindi na ako nag-message that day. Pero pagkagising ko ng umaga na yun, minessage ko siya, sabi ko, how could you go to sleep knowing that you stole off someone? But after nung nangyari guys, obviously yung mga tao na nakakita ng post ko, in-stalk siya. Kasi gusto rin, may mga marites din naman dito, di ba? Hindi talaga mawawala ang mga marites, guys. Anyways, may mga, kasi hindi pa nga niya kinlose ang kanyang account, so makikita pa talaga lahat ng pictures ng post niya, yung mga tao na nag-like, mga natag niya ng mga tao nandun pa. But, doon malalaman talaga na parang guilty siya kasi alam niyo, yung ginawa niya, I think, dini-activate niya yung account niya first. And then, after an hour, parang bumalik siya, pero chinange na niya yung
profile picture niya, change na niya yung kanyang cover photo, na change na rin, at yung name niya. So, 'di ba? Malalaman mo talaga na may ginawa talaga siyang mali. Bakit niya kailangan i-change lahat 'yun, 'di ba? And then, siguro yung mga tao ay nag-start ng mag-message sa kanya, yung may mga nag-comment na, I'll message her mom, kasi makikita mo naman doon na yun yung mama niya nakapag-comment sa one of her photos. So, sila nag-message sila, guys, yung mga tao na yung sa kanya na, tingnan niyo yung dalawa dito. Mag-share tayo ng bad experience, ha. Itong dalawa ay sobrang happy, oh. Sa akin, guys, it was really bad experience, right? Pero, the main thing for me is we're all safe lang. Yung mga kids ko, very safe. I felt so upset na nangyari yun sa akin. Kasi, not because, yung mga gamit na kinuha, dinala niya. Kasi yung material na bagay, guys, we can always find it again. Pero yung ginawa niya sa akin mentally, na hanggang ngayon parang hindi ako makapag-move on, na natatakot ako. Alam niyo ba yung ginawa ko, guys, the afternoon? Kasi si Daddy Mike ay nag-work ng araw na yun, sa kami lang dito tatlo. So, I locked the door, nilagyan ko ng chair, yung front door. Kasi natatakot na ako, guys, baka bumalik siya or whatever, di ba? Hindi mo alam kung what they're capable of doing. Yung mga tao na mga may sakit sa utak na mga ganyan, hindi mo alam kung anong kaya nilang gawin. So, but deep inside me, guys, yun talaga yung inisip ko. I really didn't think na magagawa niya yun kasi she didn't look like she can't afford. She didn't look like she's struggling. Hindi ganun. Sa akin, naisip ko lang, I think she is, alam niyo yung parang may sakit ka, guys, yung kleptomaniac, yun ba yun? Yun bang nangangati yung kamay mo pag hindi ka nakakanakaw, ganun. Kasi, nung kinuha ko yung key sa loob, parang siguro nagbigay sa kanya ng window of opportunity na makanakaw. Kasi kung siguro hindi ako umalis noon, kung hindi ko in-offer yung garbage, but I don't know, kasi nag-ask na siya na i-try niya sa sasakyan. So maybe pinano na rin niya yun na pag i-try niya sa sasakyan is drive na siya, aalis siya, iiwan niya kami na dala niya yung mga gamit na hindi siya nagbayad. So I really don't know. Naguguluhan talaga ako, guys. Hindi pa rin ako makapaniwala na nangyari yun. So, again, hindi yung mga bagay na kinuha niya yung parang na-upset ako. Yung ginawa niya sa akin na hanggang ngayon ay takot na takot pa rin ako. So, yung post, guys, lumaganap talaga yung post. Ang dami talagang nag-comment. Ang dami nag-react na such a low act. What a dog, what a scam. Alam nyo ba, the next day, so, bumaba kami kasi pumunta kami ng shops. And guess what? Kung ano yung nakita ko sa mailbox, yung mga damit. Binalik ni ate yung mga damit, guys. Siguro, nakonsensya siya. Kasi sabi ko nga, guys, hindi ko talaga maisip na magnanakaw siya, guys. Siguro, nakonsensya siya sa ginawa niya. And then, siguro yung mga tao na nag-message siya talaga sa kanya na return, ganito. Tapos, guys, sabi ko pa, may dito, may CCTV dito. Ganun sabi ko sa kanya sa message, good luck na lang sa'yo. Obviously, super happy ako na binalik niya lahat, diba? Pero, sabi ko na nga, yung pinaka masakit doon is yung ginawa niya sa akin. Dumating talaga sa punto na sabi ko kay Daddy Mike na balik na lang tayo ng Melbourne, ganun. Pero initial reaction ko lang to yun kasi alam niyo naman, yung nasa state ka na natatakot ka, na shock ka, ganun. So yun yung nasabi ko. But I know that everywhere naman, kahit sa Melbourne, mas marami pa nga siguro sa Melbourne, hindi nga lang nangyari sa akin. I'm just very unlucky lang talaga sa akin na nangyari sa akin yung dito, guys. My goodness. Gusto na itong umalis, guys, oh. Gusto na umalis. Okay, we're going. Habang may araw pa sa labas. Okay. But for me, guys, as long as safe kami ng mga kids, I'm happy, guys. I will slowly recover from it, like mentally. You wanna sit down? No, baby, come down. 1, 2, 3, go. Where's the Paris? Here. Here, where? Here. I'm
I'm right here. Show. Should I gonna call her there na? Wow! Ito siya ay very atat na atat ito siyang lumabas. Pupunta ko na to sila sa shops habang ano pa sa labas guys. Oh, kasi uulan na naman yata siguro. Say bye-bye, tita. We'll see you later. Baby, shush. Baby, say hi, tita. We'll see you later, ha? We'll go to the shops. Oh, no. Kagigil. Mapanak. Kagigil. A few moments later. Hello, baby girl! Nandito na kami sa shops, tita and tito. Hello! Alam niyo ba, nakatulog din siya sa sasakyan? Nagising. I had to move her dito sa kanyang pram na sobrang cute na ngayon. Kita niyo ba, guys? Pram liner. Nung pumunta kami dito last time, binili ko yan. Dyan, sa the handmade something. Super cute, di ba? Ito, kasama pa ito, So, hindi maano ang kanyang liig. Very sharp yung edge dito, ng pram. Ayan. At the same time, mapaprotect yung pram natin ba? Kasi if ever may ano siya, tawag dito, magsuka or something, dito mapupunta, malalabhan siya. Super cute talaga ng ating strawberry naknak. Super cute, nana. Dito kami sa shops. Ay, sa tawag dito? Food court. Gusto kong bumili nito, guys. Tignan. Good, how are you? Can I please have one of the crumble? Yep. Also, a bottle of water. Hello, guys. It's now 6:40 ng gabi. Ngayon na nakapag-update si ate nyo. Pasensya na. Kanina, nung nandun kami sa shop, tapos pag-uwi namin, hindi na ako nakapag-vlog kasi mom life. Si Ate Paris ay, started to be naughty and si Baby Celine, nung nasa sasakyan na kami, ewan ko kung anong dahilan, guys, but she was crying. I even, pulled over sa gilid ng daan para ipadede ko siya just in case maybe she's, a bit hungry. So, nag-stop ako konti. But, I don't think that was it. Parang, ewan ko, hindi lang talaga feel ni Baby Celine kanina, guys. Kaya yun, hindi na ako nakapag-vlog. Uwi namin dito sa bahay. Daddy Mike was still working. Kasi madali lang kami doon, guys, sa shops. Bumili lang ako ng, yun na nga, yung mga damit ni babies natin. And, mga 5 minutes pa kailangan mag-work ni Daddy Mike nung pagka-uwi namin dito. And then, sabi ko, Daddy Mike, oh my God, seriously, sobrang na-stress talaga ako, guys. And, to the rescue si Daddy Mike natin, sabi niya na, I'll take the kids for a walk. So, yeah, they went for a walk. And then, ngayon, nagre-ready lang ako ng ating hapunan, guys. Para pagdating nila ay makakain na tayo. So, I've got salmon. Iluluto ko siya sa ating air fryer. Sabi dito sa sa Google, sabi 390 degrees for 7 minutes. So yan yung gagawin natin. And nagluluto na rin ako ng kanin, guys. Pakita ko sa inyo. Ito ang ating salmon. Yung isa ay malaki, yung isa ay maliit. Alam niyo ba bakit may yellow? For sure, alam niyo yan. Oh, diba? Magic sarap yan. At kay Daddy Mike ito. Ayaw kasi niyang palagyan ng magic sarap yung sa kanya. So, ilalagay natin dito. Maybe. Pauna yung skin. Ayan. Then, sabi, 390 degrees daw. 390? Sobrang naman, no? Wala naman. I think yan na yata yung, 200. Okay. So, here, pilit tayo, babe. So, that's fish. 15 minutes, 180. Are you vlogging? Are you vlogging? Are you vlogging? What to do? Are you vlogging?
Are you vlogging? Are you vlogging? Yes, I'm vlogging. I'm vlogging you. Stop. Nag-bath na pala yan siya kanina, guys. Tignan niyo, basa pa ang kanyang hair. I know, it's already late. Ngayon lang kami. Ngayon lang nakapag-update ulit, guys. Kasi, ewan ko what's today, pero, itong dalawang to ay very suki today. Why were you suki today, honey? Because I didn't want the food. What is it? I didn't want the food. That's why. What food? My kid gave me the... What food? And we have to brush your teeth. No, I'm getting... I'm trying to get that. Which one? Which toothbrush would you like to use? Ang ating baby silin ay kanina pa nakatulong, guys. Even before, before kami kumain ng dinner. So kami na lang. Ito nga gusto pang manood ng TV o sabi ko wag na. Eh, baka maging suki na naman to bukas. Hindi makuha yung full sleep niya. So she's brushing her teeth. Good girl. I'm going to wash my face, guys. And then, we'll end the vlog here. Hindi na ako naka-chance kanina na ipakita yung mga napamili namin, guys. From the shops. But bukas sa vlog natin, ipapakita natin. Sobrang ganda na nabili namin, guys. I really love it. We're going to end the vlog here now. Thank you so much for watching our video. And please don't forget to give this video a thumbs up if you like it. Make sure to hit the subscribe button to be a part of this family. And we hope to see you all in the next one. Don't forget to be good, and if you can, Careful, boy. bye. Good night. Good night.